Wakso na ba kung kabalakaan eh? Pwede bang ito ba nila? Ano bang ito yaw? Uy, di naman ito madalaga ng bachar-char to Gati. Ay, ay. Resign na ba ko? Pwede lagi kaya kaayo. Ing nami karon sa Lady Boss kauban ako ang kasya pa ubaya. Aro. Di Shamsi. Ana ora ko di ana mo. Og syempre akong paborito kay nga si Ate Iba mao ning muduslak nga ni sa amo. Yan. Ay magkabalaka kay nahuman na mi og katong palina. Human na may palina. Tapos nag-ano na pod mi. Nagpatusok na pod mi swab test. Sa lubot. Sa lubot guys. Uy, ang swab test karon lubot naman kay maglisod man sa ilong kay gamay bangag. Nawal ko ni mo ning una gi swab test si Shamsi. Mo ni oh. Ayaw. Tanaw na to. Sham o na bangaso naman lagi ka ko eh. Sam. Lahina. Lainag larawan. Ora magkatugan ning katugang assassin sa kuan. Taliwan ni Bin Laden ko. Killer kay naong. Pero nindot kayo ano siya. Murag katong killer nga ano siya mo. Ano kung daghan na kay Siya ko kaso. nahon. Kanande. Ini nagpa-drip nga ni sa Lady Boss kay nanagana mi og madala pa panig drip ni si Shamsi. Kuya, oy. Dagan in ano siya in regards me kay Julia. Oh, dagan nagpuan si Julia na ipaduol na ko. Ano great imong mga kauban. Hello. Sorry ah. Sorry. Pagod lang ako. Aw. I-share siya sa imo dyan. Sa ganit ni. Hi Julia, hello po. Bagay kay mo bangas murag kag Arabo. So ako terorista. Ini. Ano? Ipakita lang kuya. Oh, mamisa we. Wa may tatsa. May tatsa we. Wala. Si Moana daw ko. Di mo ano. Ano nangyari? Parang wrong turn. Ginadaslako na tika. Masa na dam? Lunggap. i-duslak na ka. Ay, mag-duslak na yun. Ini. Sugda na namo ang pagduslak kanhi sa kay Julia. Ano si Julia? Tanawa si Julia oh. Sus Ginoo ko si Julia. Ang gipaduslakan namo ni siya og kanang insecticide. Magic sarap insecticide. Aron nga maluto ni siya. Ini. Mura Sikul ba? Manipa ba ako ma? ini. Ay si Margie ay Mars, i-share Margie. Si Gian Abano, oy bunguton na lamang kay mo kodapyo, salamat kayo. Relax lang siya. Ni Utong. Yan, utong. Uy, ni Utong kayo kutong kalma lang uy. Shout out mga taga Maragusan nga unsa mo ko. Ini. Ay salamat kayo oh. Si Mamikay si Ate Iba na lang gibahala dara oh. Sus makita gyud nato kay sa Ate Iba oh, nga giduslak na niya ang bukog ni ni Okok ni Utong manggod siya. Hilig man gud nimo utong ni si Shamsi oy. Nanawara gud. Ayaw tan-awang dagom. Dagko kay nga dagom ang buduslak di man kay ka mo utong gani. Orang leader sa ako. Leader sa pulang kagaw. Dili. Ni utuan man ka ni utong ka ni atras ang kuan. Ni atras ang yang ugat.
Pili na naon, ma'am. Yay, kasakit. Why, sakit. Maninong Lang, idos lang. Tinadun mo na akong buslak, eh. Ing-inin ni, luloy ka si Julia. Julia, yun lang kay, nag-ano, mapabako. Sabi naman kung sakitan. Okay ra ni, masakit bang ganyan katong imong naranasan? Una-unaan na lang. Una-unaan lang nga masakit to imong gibate sa una. Para Syagit. ing-inin ni. Ayun, ayong tan-awa. Dito ta magpakuan ka magpalingo-lingo ka sa speakers pa silpon-silpon. Video call daw ta. Mention ang Bangkiruhan Angel Sekretaryo Rosalyn Calma, Paulino An o Christine Balongo Mendel o si Rosalyn Daog Kulyama. Shout out mga taga Pagadian City. Kauban ako yung loading nga si Julia. Ayan o. Ginoo ko nilagom naman ni. Ingini nilagom naman ni si Julia. Bagay sa imuhang bungot ko eh. Bagay pod kay Julia. Mura siyang leader sa katuganing tigtira og membro sa pulang kagaw. Ano na mo siya? Tikatik na gid siya masing lain na kay paminaw ani ba karang gautong. Niingon ni siyang kaugalingon nga nganong nisugot man kuan. Ini nagpabaksin nami. Kami ang pinakaunang giturukan sa katong dingbak siya. Mano siya? Mana na nawa oh. Ginoo. Buhi pa din di ba? Ang dingbak siya may nahadlok ani. Ang akong kauban mo ni siya mo ni siya dinhi madutlan og dingbak siya og kaning kuan mga baksin. Ang virus may mo layo ani. Oh. So, surrender ay gapahang Julia ay maragikan ni surrender sa bakan sa gobyerno. Lain na gyud kung nakaibungot siya mo. Ani mong nong siya mo mura kag katong kuan ba? Kalaban gayon sa kuan, mga kalaban sa ano? Manahay na sa kuan sa Lady Boss. Ing-inin ni. Nagpakuan ko. Ako ang gikuan si Shamsi gipatuslok. Dapat ang dextrose man sa imong aktang ibutang. Kagawa kong dito sukon. Pero first time, no? Dapat sa aktang man isulod. Dapat ay agtangon dai ni. Ano bro taon kani ay yung ilo. Sige ha. Ay, si Manay Kinita na, Manay Adrio. Kinita. Ay, Manay. Ulo, napoy bungot. Napoy bungot. Mabungot-bungot na yun, no? Bro. Oh. Namugay. Buti na sige mo pagwapa. Kay, kuan kaning mag... bungot. Nakay bungot kinita dalawa sa live. Naibungot sa live. Bito no, kuan mo connect na yung bungot ko is. Bro. Mas para sa asa na nagglutaman. Kuan ni kaning vitamin C booster daw ni Manay Ginita. Vitamin C booster. Para daw di madutlan. Bus mo Boss direct na. Giboost. Basig mo man yung flower horn. na siya. Spill na ko. Madutlan ka ka ni Jam. Kaning kuan. Kung promise sa. Di lang mi mag-promise og karang mo surrender ning dagom kay Jamsi. Katawa ka kitusukan. Okay. Nagutong man ko. Nawala ang ugat. Naglisod si Ate Iba. Tusok ra na. Hindi ako sa mga tusok-tusok. Mga tusok mo. Kaya, Isulti nga ni kay live. Isulti diri Manay. Pag-i-focus mo ang camera pala, inagita na ako ng taas. Hulo. kasi na yung problema ni mo. Parang si Ultraman.
Ing-in-ni. Ubusan mo rin pagpagwapo. Ay, bye-bye. Salamat manay. Thank you. Thank you kayo. Amping mo tira dahil sa pagpagwapo. Thank you. Uy, kauban naman si Manay. Ing-in-in. Mo si Manay Kinita oh. Oh, ayan mo ni. The best lifetime diri Manay sa kuan. Salamat Manay Kinita. Amping. Amping. Ano mo no? Nag-ano may nagpaduslak mi nganhi kay basig madala pa ni ay pwede na ko dugong B-complex di. Padungagan ako B-complex kay para motubo ko. Ayaw. Ing-in-in. Pag motubo baka mo dako pod. Ang imong bukog. Kauban ako si Julia. Dalawa. Ing-in. Ma'am Joy. Rona Arnado Bagyo, happy birthday, shout out kasiksi ni Shamsi oy. Siyempre, awara gud na oh. Wa jud nay pakay. Wa gyud na ni agig kagid-kagid ni si Shamsi. Grabe ka Hamis, pagawas pa lang ani ni Hamis na kayo ni. Kabalo ba mo pag-anak aning Shamsi nga wa naglisod iyang inahan pag-anak? Ing-inin ni. Galit lang siya gawas. May lukso siya balde. Pagawas na ko, ginan ako kung mama nga, ma, ulit na ta. Pagawas niya, niingon din siya mauli na kay sayang ang one night dito sa ospital. Mo tong Diretso na mig uli nga. Ako ra pwede self-service man gud to nga ospital niya. Uy, Ako na lang nagtrapo sa akong mga dugo. ikaw na po'y nagunting sa imong pusod. Ako ra puntanan. Siya ra, pag anak ka ni niya, way problema ang nagpaanak. Siya rin igunting sa iyang pusod. Siya ra po'y ninglakaw pagawas. Wala na siya problema ka ni si Julia. Oy, si Mami Lilibit Matsutaki na adiri Mami. Kau ba na ko imong anak, Mami, oh? Si Ginoo ko, ay Ginoo ko, tanawa ra gud oh. Naunsa naman imong anak, ibungot. Lain na din may bungot aning Shamsi murag pantap. Ing-in ni ano na oh. Hi Tita Mami. Kuan ha mga balona ka. Sa mua. Tanawa na. Lain na sa Bagay. bungot mo Lahi ra mong terorista na uy. Wala din mong naong Sam no pag naibungot no. Oh, Kanang mga palahubog sa kuan ba. narag manibasay sa boulevard. Ing-in ni na may karon sa Lady Boss kay nagpahamis mi butang mi og kaning VIP drip. Ing-in ni baguman na mo diri mag-shooting na pud mi diretsyo. Anytime. Shout out mga taga Noli Bismanos. Maglakaw ni mo prepare na ka. Ing-in ni kumusta mo? Si Kukoy na wala siya katilaw og biryani. Gani, wag ka katilaw sa food nila. Oy, patilawa may biryani, ma'am. Nami kauban nginyo si ma'am, oh. Nag-live Kalami sa biryani, ma'am, oy. Gusto ko makatilaw. Gusto ka mo tilaw? Gusto ko matilaw sa biryani, ma'am, o lamia sa biryani, oy. Di ba ni mao? Ay. Ing-inin ni. Akong amigo na si Ralph Bula, present kayo sa live. Ralph, thank you kayo, Ralph. Di ba sa basta ni si Atran Ralph Bula? Pahul ba ko cosplay ni mo, Ralph B? Kay gusto ko mahimong si Kuan, Spider-Man. Akong kauban ka ni siya. Mao ni siya si... Kuan, Ano siya mga lawa-lawa. mga lawa-lawa. Apple di up, ikaw ba yan? Lah, kamukha mo si Apple di up. Copy na, beba. Alam mo rin pitong sa Apple di up. Beba? Pilipino! Pilipino! Beba. Ikaw ay akin. Bebo. Si Apple di up. Ing-in, kung Pinoy ka sigaw na, sige, salamat sa iyong support. Ing-in, namin nga ni sa Lady Boss Aesthetic, di nga ni sa may Loyola Heights, mga to mo diri, mga today mo.
Para magkita-kita tangan he, magpa-VIP trip mo nganhe. Edison Konkon siya. Oy, ang pinakahawd na ko nga classmate ng Edison Pellegrino Konkon Rosales nga nagtan-aw. Kailan mo kang Edison siya? Oh, si Rosales. Gago. Ing-ini ni si Edison. Oh, salamat at Ran Ralph Bula Edin Biti Mandaragat kani si Edison. Isa ni sa pinakahawd kay ng mga classmates sa PCT. Oh, hawd kay Musayaw, hawd tanan. Hani, Nol Anuyab, Luis Tarik, Glyza Lopina, Nol Anuyab, Sibonars, agay hapdos man dining bay complex. Ing-ini ni murag hapdos. Inabilin manggod hapdos kayo. Action kung kabalaka, MB Milk Tea. Salamat nga ba si gusto mo mo sponsor nga nasa mo ang kuha ni Shamsi. Sa MB Milk Tea. MB Milk Tea. Kaila ka ni? Po, MB Milk Tea. Oh, ayan. Si Nol Anuyab. Ayan. Plano ninyo. Basi gusto mo mo sponsor og anang milk tea, okay ra kayo me. Ato na mira mo kuha lang me. Watching South Up America, hawod kay kasir ing-inin ni Mandaragat, Philippines, nagtanaw sa atin. Thank you very much. Ang taga Edison Pellegrino Amaw. Ay, Amaw man si. Regards ang Juang dira si gimingaw ko ninyo. Dugay-dugay na tawa nagsampok. Ay, nagsampok nagkita. Ing-inin ni ayan, si Ronnie John Villar. Nagtanaw ngayon si Ronnie John Villar Padirog. Ing-inin ni ako ng pinsan nga si Ronnie na sa may bansalan. Pinakagahi na ko nga pinsan nga namin pagpananaw regards ko kay magpapanganahan mo Ronnie. Gusto naman ko dadoy. Sabi ko sa iyo, padayon mo lang yung ano mo. Ning lagom lagi si Shamsi. Siya ba di mo lagom nga nakulbaan na siya magayo sa tuslak. Anto gra ingon sa dili ko ganin. Watching from Caloocan, Yubon ay si Missy Navarro buntis na ako ang nuknok og mga Team Juang. Ing-ini ni si Abel, si Alexis. Ayan, may pagkana si Shannon, si Awi, si Joy Minis. May pagkana Nika Nix. Thank you for watching Nika Nix. Glyza Lopina, nagtatanaw, makita ratapuhon. Edison, di nata magplano. Ito plano-plano, ginuo ko, maginadayon. Ako rin may permintiwa. Daghan day may daghan. Linjoy, Romango, Lourdes, Mahinay. Ay, may pagpaminaw nga na ninyo pagtanaw. Oraya Kalim, Bersili. Watching from Dubai si Ani Harte. Ano mo ni si Ate Eva. No, mga taga-Pitugo si PG Bohol, natatanaw Ayan James. Ayan, padayon lang tayo sa ating pag-uswag gaw Ronnie. Ayan, kumusta kayo dyan? Asa man ni si Juan Karel tag-iya sa Mars. Oh, wa man siya nganhi. I-greet lang mag-screen recording ko. Mag-screen recording nganhi akong pinakakusgan. Wala ing-inin ni. Happy 84th araw ng Davao, Edison Konkon Rosales Pellegrino. O gigreet niya, wala ang Team Juang. Si Alexis, si Abel, si Shannon, si Maidi, si Missy, si Awi Nokom, si gisapay kauban na itong si Kuan, si gisay ngalan na itong isa. Pagkasabaan mo sa Kuan, kinakalimtan ako. Ang ubang ngalan sa Team Juang ibutang ra ko diriya Edison Konkon kay greet nako tanan pangalan sa Team Juang. Si Mrs. si Shannon inginin ni si itong naiuyab nga mura og Teletubbies si Kuan. Grabe po inginin Pasig ko sa sumbagon ko si Tawi. Kisa pa to Edison si Kuan si Dili si tong taga-Samal nakalimot ko sa pangalan. Sige ra ba to Kuan si Gracia. Ginoo ko basig sumbagon ko tong Gracia kay sige daw pangalan sa uyab ni Gracia si John, si Abel ing-inin ni.
Yan si kisa pa si isa man taong wa na magidaghan ni Edison. Team Joang gimingaw ko ninyo. Mora ning ka-team nako nga mula noon hanggang ngayon. Musing wa mi kita-kita kailag yapon mi. Mao na kon team sa una nga di mo sugot nga mapildi sa mga kalaban kay Hall of Famer sa mo pag college. Ini may ay te dyan na may adlaw nimo. Ay, Ate Jana. Sa Tijana meet Julia. Si Julia, Hello, Ate Jana. si Julia Barita. Ano murag ni Domog og sabon. Jipoy si Jipoy dito. Si Gracia. Oh, gwapo. Kasi Ginoo ko tanawa ko no dugo konon kay nignaong ni ako ang kauban nga si Julia. Luis Dari Maker Tolbet. Adlaw ninyo nga si Jipoy dito tong kuan tong uyab ni Gracia. Ingin kalimot ko da. Suntukon uri ko ato. Ingin ayan. Oh, human namig duslak. Ayan, Luis Tari Maker og si Fabian Maluloyon, taga Mandawi, Cebu. Thank you for watching. Salamat mo Edison, I miss you to. Ayan, and Billy, oy na si Kuya Billy. Brad, giduslak na siya Brad. Giduslak ko din. Giduslak ni siya, gikuan ako siya, gipaduslakan ako si diri si Julia. Okay kaayo, salamat Edison. I miss you. Edison Pellegrino Concon Rosales, pinakahawd na mo nga leader sa kuan sa hotelier, sa dancing og tanan na. Amping kanonation. Kois kay 2 million na ni shout out Kois Princess Lagido. Busog kay si Shamsi o Maylin Salinas. Ano? Yung mo Vanessa Xavier. Napahulay lang siya kadiyot kay kuani siya. Hello Brad Julia ingon ni Missy. Oy ang ako ang nok nagtan-aw. Ayos daw ingon ni Kuya Billy siyam. Aileen Ilago paabor naman sa Balbas Bigote. Ikaw pod amping sa mga lakaw Edison. Thank you Edison. Na si Missy Navarro diri o. Nga tong classmate nga buntis. Iya dong gipangalaan ang bata sa kuan. Uy, may mga artista nga nas TV o. Tanawon na to kung ma-appeal ba ko diri sa artista. Tanawan ninyo. Oy, turako. Oy, ako, turako. Artista ko dito. Turako sa TV. Nako sa TV, oh. Kuya, oy. Oy. Inginin ako sa TV di sa Lady Boss. Hindi mo sa basta ng mga Lady Boss. Aesthetic. Nga model, oh. Tanawa. Oh, si Papa Binso na, oh. Oh, si Papa Binso. Oh. Inginin self-care is self-love. Ako'y mo kompleto sa adlaw ni Mokoy. Inginin Edison Blissy. Hello ingon ni Edison Joshua Fakultad Tago. Inginin salamat na ninyo. Thank you for watching. Mangutanas ako. Pwede ba magpa kuan karon kay Ate Jana Ixilis? Nagkaon. Ikalibanga si Ate Jana. Hilom-hilom na dahil. Ingini ni Fabian Maluloyon may adlaw nga na nimo. Si Arlene Gasinas pati model na nay bigote ingon ni Maylin Salinas. O tora o. Nay na. Oh. Gate. Salamat. Anton Diaz, si Anton. Shout out Anton, mong crush si Julia. Hi Anton. Crush pa ko mo? Crush kay kaniya kay tong niaging adlaw na nag-inom mi dito. Niyan siya nga regards ko anang kuan be Shamsi. Murag sa kalokalak ni Julia. Sabi niya, gusto ko 'yan. Sabi ko, huwag ka mag-alala, single yan. At ito si Julia, inginin grabe ang ano nito. Basta Virgin na virgin. Virgin na virgin yan si Julia.
nagbungbuang namin dito pero ano, mabait na bata yan. Nabi ko sa inyo, yan, ganyan lang yan ang ano niya, yung panglabas na anyo. Mabait yan. Wala ulit kayong magawa. Pari guys, kanay bungot. I-share nyo muna ang video, mag-ano kami. Regards ko anak ko is Anton Diaz, Fabian Maloy, on Richel Conserman. Ayan. Ayan. Ay, salamat nga pala. Pasalamatan namin. Walang iba kundi si Mami Kai. Thank you, Mami Kai. At hindi ka nagsawa sa ano, sa pagtulong sa amin. Sa pagtulong sa amin sa na mag-ano din kami, makatilaw kami ng injection. Lady Boss aesthetic lang ang malakas. Dako pa ng tingog ni mo koy kana si Julian. Unsa man mura magbaka. Pastoryahon na to. So may mga problema ninyo. Bakit si mo siyam? Ano? Ay, problema ninyo. Si Regine is watching. Hi Regine. Nag-unsa mo koy mga bungoton naman mo. Wala tayong mabuhat tita. Tumakin sa si Azar. Si tita. Hello po. Si Mura man gisapian. Si Maylin. Hi brother Kukoy. I'm from Pakistan. Kenneth. Uy, Pakistan oh. From Pakistan. Hello my friend, if you're watching right now, we were just wanting to tell you that it's very important that we it's bloody amazing that if you're watching our video that you're sharing it with all loved ones. Thank you very much. I know that you are stopping the business of 5-6 because of the pandemic, but of course we have this online, so we're selling you this oil 150 only. That one is 150 only. Thank you. Yeah. Regards kong Julia ko si Choy. Kisa si Choy. Oh. Hi Choy. Choy, thank you. Ayaw sa very ron, much. daghan kay kong problema pa Choy. Puho na Choy. Oo na Choy, kaya dagang kay problema si Julia Choy. May Ann, hi May Ann, John Rick. Hindi. Isa naman ang mga naadiha. Si John Rick, si Anton Diaz. Annalyn Espina. Muraman mo og mga Arabo. Siya, mura siya Arabo niya, kini terorista. Si Ashley, tag-iya og kuan, bangkirohan sa gito, kanang mga peanut butter. Oh. Unta matagaan ta. Sponsor naman Sponsor, may sponsor ni. Oh. Diyos ko, kaila kay kuan ni. Oh, please give us peanut butter. One my favorite peanut butter. Peanut butter for only 150 only. We will sell it for 350 so that we can have 150 of our allowance. 150. Yeah, we said 300 only, 150 from retailer, and we will I wholesale for 150. We will sell it for 300 so that we can have an add up for our retail price. To Monica, if you're watching right now, thank you very much. Yes, Monica, isingit daw yung pangalan one time. Yeah, Monica is watching right now. How are you? How are you, Monica? How was your visit in the Philippines? Is Awa, it kriminal. quite what is that? Ibaba ni mo, Ashley. Ashley, your mouth is Your full. mouth, ha? Your mouth. Don't talk when your mouth is full. Kano? Don't talk when your mouth is full because we're here because we're having a good time here in Lady Boss. Mura jud mo og turko. Hi, Koy. A shout out, Jessa. Hello po. Koys, naang kalok-alike singer ni Julia, Koys. Kinsa na? Si Julia, Koys. Naang kalok-alike na singer si Julia. Oh, si ano katong singer bitaw. Ako? Oh, Isa. Ryan Reeves. Alright. I talk to the world, Bora. Alright. Ayos na tayo dyan, mga chong. Si
Siga ang bungot. Hi Lode, hello po. Jesseline, hello po. Si Fretchie, hello po. Asis Salazar is watching. Hello. Si Shamsi murag alanganin man nga Indian. Unsa man ka? Kuan ko. Terorista. Depende ka na sa gusto nila. Depende kung unsa inyohan trip. Total kamo na may magbuot sa akong kinabuhi. Si Mark Anthony Perez is watching. Shout out. Sige, unsa pa jud. Kois na di ay diha ang airport. Na diri banda oh. Nailandingan. Nang landinganan ni Shamsi dito. Ing inin ni. Magulat na may gamay kinana sa Tijana o mo ni siya ang mutira na mo. Tirahol biniya. Baby Ribas, thank you. Mura siya naong ninyo ibulante. So, Mura doon kang naong ninyo ibulante. Labi na katong kanta sa kuan ninyo ibulante. Oh, mura kang sinyo ay kuan katong nagkanta ba nga? Katong sige kanta ninyo ibulante. Asi mura naman og kabusayap no. Airport lang malakas. Unsa pa? Alak ka gitira ka siya. TG Bistamos Puno, Mark Anthony. Say kanta ni gani? Ni Duh, turuon na sa TV oh. Kuan kaning taga Mauti na siya gatay. Say kanta ninyo Ibulante. Katong Namalagso? oh ha, animalag na ang nimukoy si unsa naman mo. Melinda Rivas, thank you for watching. Ayan, salamat guys sa inyong pagtan-out ko isa. Maray ulat namin naninigawas. Asa si Kuan? Kaliho po video sa room na ayos sila. Ora do kag Sinyoy Bilyami. Yoy Bilyami matun yoy. Kanta niya bulat someday someday day. Someday someone saka sa ko Syam. Okay ra ka diri saka ha. Ibilin sa nako si Syam si diri sa gawas kay kuan ba mi dito mag partner sa Kuan. sa paubaya. Sayo mo mama ni. Mama Mo siya. Mo siya sa Jollibee katong mama kirig-kirig ko dito mo siya ka mama. Oo. Kaya masaka sa mi dito sa taas. Lady boss daw, lady boss. Lady boss. Ingin nene. Mo ni mga products sa lady boss. Kani mo ni ay purifying, ay clarifying toner, glutathione. Ano yung mga kuan nga ni, mga product nga ni nila. Saka sa ko sa taas kay naadiri si Jennifer. Ay, excuse me. Si Jen. Si Jen. Oh. Ayan, thank you. Ini bakit? Nandun kasi si sumaka na ako dito sa taas. Nag-tour kami dito. Ayun. Kikita natin ito. Ito yung Dito sa private room. sa private room kami kasi yung iba public din. May private at saka public. Depende sa iyo kung anong gusto mong piliin. Ito yung ano ito. Ayan. At saka si Christine. Nandito si Christine. Hi Christine. Ayan. Ay lang kami magpakuha kasi ako ng ano dito ng bungot. Kaya ipatira ko na kay Ate Jana. Ito si Ate Jana. Pinaka-expert kasi ito. Ayan. Yan si Ate Jana. Babay kay Ate Jana. Ayan. Umakyat lagi. Sumaka kami dito sa taas kasi siyempre
Ayan, magsusugod na kami. Okay na siya. Open lang yan natin kay na makita nato. Oh, thank you for watching.